What's up guys? Welcome back to my channel. So for today's vlog is mag-unboxing tayo ng bike na pambata. And yes, dahil wala itong kasamang manual, is ipapakita rin namin sa inyo kung paano namin ito in-assemble. And yes, ito try din natin to. So before we start, is intro muna tayo. So this is Camila, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe. Mag-unbox na tayo ngayon. And kasama ko nga pala ngayon ang aking hubby. Siyempre, kasama rin namin ang aming poging baby. Dahil sa kanya yung i-unbox natin ngayon. So, yes. Let's start! Start! So, ayun, ito nga pala yung box. Napakalaki na ito. Ayan. So, sprayan muna natin siya ng alcohol para safe ng COVID. Bali, nisprayan ko na pala siya kanina nung pagdating pa lang. Nisprayan ko na siya ng alcohol. Sprayan lang natin ulit para makita nyo. So, para sure na walang-wala na talaga yung germs. Unboxing na tayo. Ito muna natin yung bubble wrap. Kasi sobrang dami. Para hindi yung disgrasya to. Hi guys! Hi guys! Tulong mo si Dada? Tulong mo si Rani. Yun na po. Bubuksan na po natin. Wait lang. Ayun nga po na. Yan po, natanggal na po natin ang bubble wrap. Bubuksan na po natin ang karton. Ano po talaga? Disappointed kami. O hindi. Nakikita ko na po. Nasisilip nyo ba? Nasisilip ko na. Nasisilip ko na. Ano naman nito ay bike ng Ezekiel. Kahit isip nyo ngayon. Bike ni Ezekiel. Kahit isip ko yung ngayon. Kahit sa bahay lang siya mag-bike. At least nakikita namin. Ganun. At di pa naman siya marunong. At lalayan ko pa rin siya. Tinimami niya. Nakikita mo ba yan, Ezekiel? Nakikita nyo ba yan? Wait lang po, papakita ako po sa inyo ang itsura ng bike. Ayan po. Ayan po yung bike. Yan. Nabuksan na po natin yung box and ang laman niya is huwag po kayo mag-expect na buo na po yung bike pag binuksan niyo yung box kasi kayo po mismo yung mag-assemble. And ang disadvantage kapag bumili ka ng ganitong bike is wala po siyang manual. So, ikaw po bahala kung paano mo siya i-set up. So, mamaya ipapakita namin kung paano siya i-set up na mabuti. Ito yung una. Parang ano siya, cover ng... Ay, hindi. Siya yung upuan. Ayan, cover din ng upuan. Yung para hindi mahulog. Tapos, Sandal. sandalan. Tapos ito, Lagayan ng tubig. parang lagayan siya ng tubig. Lagayan nga siya ng tubig. Lagayan siya ng tubig. And, Upuan. upuan. Ang cute, diba? Baliktad ba? Ganito siya. Ayan. Ang cute. Tapos gulong, syempre. Hindi mawawalan ng gulong ang bike. Yan, 2 gulong. Tatlo ba to? Ay, 2 lang. And, yung handle. Yung handle Pwede niya. siya ma-adjust po. Pwede pa siya. Nice. May shock po siya. And then, ito yung yung gulong sa unahan ng bike. Ayan, so may siya. Wait lang, buksan natin para makita nyo. Ayan.
So, ganito yung itsura ng gulong sa harapan. Meron siyang, ano ba yung tawag dito, be? Pedal. Pedals. Yan. Tapos, ano to? Ito yung pinaka-body niya. Ayan. Problema lang. Pinaka-body. Ay, nahulog. Yung body ng bike. Ganyan. Tapos, yung mga tornilyo, andito rin. So, pangit siya kasi hindi naka-plastic yung mga tornilyo niya. So, pwedeng mawala. So, check nyo kung kumpleto. Then, ito, ano pa ito ba? Yan. Parang dito. Mga parts lang. Parts. Mga parts. Ito, yan. Tapos, Dito. ito rin, yung parang harang para hindi mahulog yung baby. No. Ganun. Ayan. No. Sa upuan ito kinakabit. Wala siyang manual. Ito. And then, ito. Yung handle naman ng magtutulak sa kanya. Ganun. Yun. And ito, lagayan. At ito pala, yung mga tools, yung mga tornilyo, dito rin. So, yung ibang tornilyo nakalabas. Dahil hindi maayos. No manual. And this one last. At ayan, tapos na tayo mag-unbox. And mamaya, ipapakita namin sa inyo kung paano natin isi-set up ito. And take note, wala siyang manual na kasama. So, titingnan natin kung paano siya maayos. Ipapakita namin sa inyo.
Anyway, sa Lazada ko nga pala siya nabili. And kung gusto niyo siyang tingnan or kung gusto niyo ring bumili ng bike na kagaya nun, is check niyo lang po yung link niya sa description box below. Click niyo lang yung link and then diretso na kayo sa shop na binilhan ko nun. So, ayan, mag-shoutout tayo ngayon. Shoutout kay Ivan Kim Abagatnan dahil tinulungan niya kami sa pag-video ng vlog na to. So, thank you so much. And then, shoutout rin kay Rowie Bermas. So, kung gusto niyo pong makarinig ng mga song covers is check niyo lang po yung kanyang YouTube channel. And just, shoutout rin po kay Tita Annalyn. Thank you so much po kasi siya po yung nagbigay ng bike ni baby. Yan, ingat po kayo dyan lagi. Stay safe and God bless. And that's it for today. Sana nagustuhan nyo ang video na to. And kung may mga suggestions and questions kayo, feel free to comment down below. And yes, kung nagustuhan nyo ang video na to, please click the like button. For more tutorials, DIY, and product review, please subscribe. And please click the notification bell below para lagi kayong updated sa mga bago kong video. See you on the next vlog!